Okay? Kung gusto nyo po talagang mabuwang ngayong gabi na to, okay? Yung isa sa top earner ng Live Good Philippines, hindi lang Philippines, even ng Asia, okay? Isa sa the fastest diamond in Live Good, okay? Nandito para mag-share sa atin. Baka magulat kayo. In a matter of 4 months or less than 4 months, kung magkano na kinita niya. Ayokong ma-preempt. Gusto ko siya ang mag-share sa atin. Okay? So please welcome. Hiningan ko ng ano to eh. Sabi ko, baka naman pwede. Mag-share ka naman sa lahat. Okay? Ikikwento niya sa atin yung journey niya dito kay Live Good at magkano na ang blessing niya dito kay Live Good. Please welcome our coach no from Valenzuela, our Kuya Harold Pangan. Hello Kuya Harold. Kuya Harold. No. Ayun, na-miss na kita. Ang ganda ng products mo dyan parang podcast lang to, Kuya Harold. Yeah. Kailan ka ba nagsimula dito sa... Siguro magpakilala ka muna, Kuya Harold. Pangalan lang. Ako si Harold Pangan. Yan. And konting background. Dati po akong French fries vendor. Sino po nakakalam ng French fries? Okay. Coach Harold, pwede mo bang ikwento sa amin, no? Sino nag-invite sa'yo at kailan ka nag-join dito sa Live Good? Ikwento mo yung story mo, no? Dito sa, yung journey mo dito sa Live Good. Ayan. Okay, so ang nag-invite sa akin si Kuya Noel. Dati rin siyang member sa dati kong company. So, in-invite niya ako 1:31 o daling araw. So tinignan ko mabuti, naggandahan ako. Then, after ng usapan namin, mga mag-aalas 2 na yata yun, o alas 3. Tapos, pinag-aralan ko siya, tapos natulog ako. Pag-gising ko, nag-aral ulit ako. Punta ako sa YouTube. Mga 1:00 rin, o alas 2. Nung kinabukasan, nag-join ako. So, that day, 12 hours after na mag-usap. Nung nag-join ako dito, Anong date yun, Kuya Harold? Anong date? ay, February 10. Yun. February 10, 2023. Pero personal ba kayo magkakilala ni Kuya Noel? Sa sa online lang. Sa online, hindi talaga Actually, nung personal. nag-chat niya siya sa akin, hindi ko siya maalala dahil sabi sa dami ng kausap ko sa online, hindi ko na maalala kung sino si Kuya Noel. May iba rin ako nakakausap na Noel. Nung nag-backread na lang ako after namin mag-usap, marami pala kaming conversation. Siya pala si Kuya Noel. Kasi maraming Noel sa mga kasama ko sa MLM before. So, naaalala ko siya si Kuya Noel na nasa dating company. So, yun. Kuya, okay, nag-join ka. No? Ano yung talagang nag-trigger sa'yo para talagang gawin to ng dire-diretso na? Kasi, di ba, marami kang naman pwedeng gawin na iba, na kumpanya or negosyo or what. Ano yung nag-trigger sa'yo na tutukan na talaga to, i-focus mo na, ibigay yung best sa'yo, ibigay mo yung best dito sa Live Good? Ano yun? Ang nagustuhan ko dito, very unique yung niya, yung Complan, very unique. First time ko lang nakakita ng ganitong klase ng Complan. Club membership siya, tapos sinishare sa mga member yung profit in a form of Unilever tsaka Matrix, auto spillover. So, pwedeng kumita kahit hindi nag-invite, may pagkakataon na kumita yung medyo hindi magaling. Kasi dati, pag magaling lang talaga ako nagkita eh. Tapos, sa binary, kadalasan hindi pa maparisan, puro pilay. So sabi ko dito, parang hindi yata pwede mangyari kasi sa dami na nag-i-invite, talagang lalaglagan na talaga, malalaglag talaga. Tapos pag nag-duplicate pa yun, possible talaga kumita kahit walang invite. Kahit noon pa man, wala pa akong nakikita na kumikita ng walang invite. Positive na ako, bakit? Yung sinabi ng presentation, ano daw sa YouTube, sinabi ng presentation, auto spillover. So, nag-gets ko na agad yun, syempre. Galing sa taas, babagsak sa'yo, tapos pag nag-duplicate pa yung na-spill sa'yo, kayahay ka pa dun. Sabi ko, nung nakita ko yun, kahit pala yung mga walang alam sa MLM, pwedeng kumita. Hindi marunong sa gantong business, pwedeng kumita.
So sabi ko, mas maganda to kasi pag sineshare mo sa tao, malakas ang loob mo, kumpiyansa ka, malakas ang loob mo na kaya mo siya in-invite kasi gusto mo siyang tulungan at kikita siya. Unlike before, invite mo rito, tutulak mo pang mag-multiple head, lalabas ng 100,000. Alam mo, at the back of your mind, hindi mo alam paano niya mababawi. Ibebenta niya pa yun, palugi pa nga minsan. Alam mo, pero tinatakpan mo na lang yun. Nagbubulag-bulagan ka, nagbibingi-bingi, nagtatanga-tangahan ka. Kinukonvince mo na lang sarili mo, dinajustify mo na lang na tama yung ginagawa mo para kumita ka. Tama. Hahanapan mo na lang ng dahilan bakit mo ginagawa yun. Una, kailangan kumita eh. Pangalawa, kikita ka rin naman pag tinataw mo eh. Pero ba't niya alok mo ng 7 heads? Ba't mo inaalok ng 15 heads? Paano niya paparisan niya? Kaya niya ba yung ginagawa mo? Papasali mo man yan, kaya niya ba humataw? Pumunta ng probinsya, pagbahay-bahay. Piling-pili lang tao gagawa nun. Sabi ko, dito sa Live Good, kahit nasa bahay lang siya, pwede siya kumita. May spillover. Kung mayroong mga leaders sa ilalim niya o leaders sa itaas niya, panalo pa rin siya. O sa dami ng networker ngayon, sabihin na natin sa mga pumapasok sa Live Good, sabihin mo na 80% nag-i-invite, 20% lang yung hindi nag-i-invite. Tangay-tangay natin yung hindi nag-i-invite. Kasi yung 80% na nag-i-invite, balaglag sa ilalim yon, damay na pati yung hindi nag-i-invite. Ay tinatawag na hulog ng langit, bumagsak talaga sa kanya yung pinakamalalakas. Tapos nag-duplicate, nag-multiply. So, may swerte na tinatawag. Pero, para sa akin, huwag ka nang umasa sa swerte. Pagpasok mo dito, tirahin mo na, huwag mo na antayin spillover. Ang sarap kaya mag-invite. Bili mo pag-invite mo, $25, $25. Tapos lahat ng kikitain ng invite mo sa Matrix, 50% ka lifetime. Diba? Pero gaya ng sinabi ng speaker, pwedeng kumita ng walang invite. Kung kontento ka na sa 100,000. Ang tanong, depende yan kung malaki o maliit ang 100,000. Depende yan. Depende sa pangarap mo. Kung pangarap mo iPhone, pwede na yung 100,000. Kung pangarap mo bisikleta, pwede na yan. Motor, pwede na yan. Pero kung pangarap mo, house and lot, sasakyan na maganda, kulang yung 100,000 mo. Mag-invite ka. Bilisan mo. Para yung matrix mo, mabilis mapuno. Tumulong ka, mag-contribute ka para mabilis mapuno ang matrix mo. Yung minsan, naghihintay ka ng spillover, napapagalang ka, edi mag-invite ka na rin. Para sa akin yan Pero kung talagang hindi mo kaya mag-invite, may jackpot talaga eh. Diba? Ang daming mga member dito, walang invite eh. As long as may nag-i-invite. Bakit naman marami nag-i-invite? Kaya na sinabi ko kanina, 50% direct referral, lifetime 50% sa matrix. Bakit di ka mag-i-invite? Diba? Pag hindi ka nag-invite, kapitbahay mo, ma-invite ko. Imbis na ikaw naka-invite, akin pa yan. Sayang, di ba? O invite mo na. So ako, nung tinuloy ko to, 2 months po ako. In 2 months po, 61 days, to be exact, 61 days nakuha ko po yung diamond. Ang direct invite ko that time, mga 50 lang yata. 50 o 60. Ngayon, 68 na po yung direct ko. Ba't ko siya pinaspasan? Kasi, unang-una, pioneering stage tayo, naka-timing tayo, maganda yung company, ba't ka pa matutulog? Ang tagal-tagal mo nagdarasal, na sana umasenso ka na. Ngayon, ito na yung opportunity, tutulugan mo. Sabi ko, sayang. Ang tawag dyan, chance. Iba yung opportunity, iba yung chance mo. Minsan may opportunity ka pero wala kang chance dun eh. Eto, may opportunity ka rito at may chance ka kasi bago. Ang laki ng chance mo yumaman. Kaya samantalahin nyo. So, ako, yun yung mindset ko Mindset ko yun. Ang kilos ko every single minute dapat related sa Live Good. Hindi ko pinapairal yung employee mindset po kasi ako. Kung employee mindset, di ba employee hindi yung mayaman? May ganun pa sa akin eh. Hindi, employee yung mindset ko. Ang employee, maaga gumising. Di ba? Employee, di ba? Ang employee, nagtatrabaho ng 8 oras. At sa trabaho, pag employee mindset ka, kailangan sa 8 oras na binabayaran ka ng boss mo, lahat ng gagawin mo, related dun sa trabaho mo.
Hindi ka pwede mag-Facebook, hindi ka pwede pumasyal ng mall. Lahat ng gagawin mo. Naalala ko na sa McDonald's ako, nagkatrabaho ako. Pag wala kaming ginagawa, pag walang customer, hindi pwede nakatayo. Punas-punas. Linis-linis, map-map. Walang single na, kahit single seconds nga eh. Ayaw nila eh. Gusto nila gumagalaw ko eh. Every single seconds, kaya binabayaran ka, may ginagawa ka. Walang mga tayo-tayo, tambay-tambay. Kung gusto nyo kwentuhan, may ginagawa pa rin. Punas-punas dito. Yun ang gustong makita ng manager. Kaya nakasanayan ko po yun na dapat every single second, every single minute, gumagalaw ka bilang employee kasi binabayaran ka kada segundo, kada minuto, kada oras, binabayaran ka ng kumpanya. So dito sa Live Good, ang inisip ko, employee mindset, bawat oras, bawat minuto, dapat ginagawa ko yung negosyo ko, ginagawa ko yung trabaho ko. So yun yung, hindi uubra yung petex dito, petex doon. Kaya, napapansin mo, may mabilis, may mabagal. Pero kung tutusin, yung ginagawa ko, hindi pa siya mabilis eh. Yung working attitude ko, hindi siya sobrang bilis. Normal lang po siya. Normal lang yung galaw ko. Kasi normal lang naman yun eh. 8 oras, normal. Ginagawa kong 12, overtime. Minsan, nasi 16 hours ako. Normal po yun. Sa employee, normal yun. Ang problema, kaya lang minsan hindi kayo nakakaangat ng mabilis. Hindi dahil mabilis po ako. Mabagal ka lang. Mabagal ka lang kasi nagpapahinga ka. Okay? So, yun yung attitude ko rito. Galaw-galaw, kilos-kilos. Kaya, sa ngayon po, hindi na rin po ako weekly ko, hindi na rin bumababa ng $1,000 yung weekly ko. So, sa awa ng Diyos, 4 months na po ako ngayon eh. So, nung na-hit ko yung 1,000 per week, tuloy-tuloy na po siya eh. So, nakakadalawang diamond bonus pool na rin po ako. Yung unang diamond bonus pool ko, nasa last May 4 yata yun. Unang-unang, ay hindi po ako makatulog. Bukas ako ng bukas ng account. Wala pa. Bukas na naman. Wala pa yung diamond bonus pool. First time eh. Nung lumabas, grabe. 6,700 yung bonus pool plus may 1,000 plus pa sa plus may metrics pa. Guys, grabe. Kayo ba naman ang kumita nung time na yon umabot ng $9,700 in total. Grabe, no, 9,700 na yun. Sabi ko, ang laking blessing nito ah. Ito ang tanong, huli na ba yun? Nagsisimula pa lang yun, $9,700. Iba pa yung weekly na 1,000. So ngayon, etong June 8, umalo na po siya ng 6,800. Nadagdagan ng $100. Yung diamond bonus pool. Ang maganda, yes. Sige. Ang maganda dito, tumaas yung matrix. Yung matrix bonus ko, naging 800. 880 yata, mga ganun. So, tapos yung matching bonus ko, tumaas din. Siyempre, lahat ng matrix ng invite ko, tumaas. 50% ako doon. Tumaas din. Kasi, ano yan eh, chain ano yan eh, ang tawag ito, double impact na yan eh. Pagtaas ng matrix, taas ang matching bonus. Nag 3,700 naman ako sa matching. Plus 800. Plus diamond bonus pool. Plus weekly. Ay, sus Maria Katipoy. Gusto nyo makita dashboard? Game. Pakita na yan. Guys, 4 months po siya nung June 10. 4 months pa lang to itong nag-share sa atin si Coach Harold. Ano ang nagawa ng Live Good sa kanya sa loob ng 4 na buwan? Ayan. Guys, ang masasabi ko na lang sa lahat ng mga affiliate, hindi ko yan pinagmamalaki, hindi yan pinagayabang. Kaya ko yan pinakikita. Kasi, nagsimula rin ako kagaya nyo, na-invite din ako eh. Ang nag-invite sa akin si Kuya Noel. Wala naman akong idea. Gaya sinabi ko kanina, hindi ko alam sino si Kuya Noel. Naalala ko na lang, hindi naman kami personal na magkakilala. Sa online lang. So, tumingin ako sa opportunity. Hindi ako tumitingin kung sino nag-invite. Tumingin ako sa opportunity. Tapos habang ginagawa ko na siya, ang mindset ko lang, paano ko tutulungan yung may invite ko.
So sabi ko gagawa ako ng mga tutorial para maging madali para sa kanila. Tapos ang mindset ko, hindi ako titigil, araw-araw trabaho ko na tumulong. Trabaho ko mag-assist. As long as member ng Live Good, minsan hindi ko na tinatanong, downline ba kita? Hindi ko ugali yun. Basta may nagtanong sa akin, assist ko. Add kita sa GC namin, sige, add mo ko ng i-add. Pasok lang ako dyan. Tapos kung may tanong, sagot. Pag hindi ko nasagot, busy lang ako nun. Pero wala akong pinalalampas. Kung meron man ako na palampas, di ko sinasadya ha. Basta halos 99% sinasagot ko yan. Kasi ang mindset ko, trabaho ko na to eh. Trabaho ko ang mag-assist. Yun na yun, trabaho ko mag-assist. Eh yan ang kinikita ko eh. Ano, matutulog lang ako? Siyempre, magsiserve na lang ako. Binibigyan ako ng company ng ganyang kalaking income. E di mag-serve na lang ako. Kung ano yung tanong mo at kaya kong sagutin, sagutin ko yan. Ang sekreto ko naman, bakit hindi ako nadidistract? Simple lang. Pagka yung mga negative na tao, iniiwanan ko kaagad. Pag yung tono niya parang hindi man nagtatanong, parang nangungwestiyon, iwanan na kaagad yun. Iba yung nagtatanong sa nangungwestiyon eh. Iba yun. Mayroong ibang hangarin yun. Papahiya ka lang nun. Lalo na ang dami niya ng objection. Hindi yan. Hindi naghahanap ng katotohanan yan. Papahiya ka lang yan. Kaya iniiwanan ko yan. Walang pupuntahan usapan natin. Iba yung nagtatanong, gustong malaman at gusto sumali. Iba yun. Iba yung nagtatanong kasi pinapahiya ka lang. Paano niya? Bakit ganyan? Paano ganyan? Wala yun. Alam mo, sir, salamat sir. Salamat po. Sige, ingat. Sige sir, tuloy nyo lang po yan kung ano yung hinahataw nyo. Kita-kita tayo sa final. Ganun lang. Tapos smiley. Bakit? Respeto. Respeto lang. Diba? Sa social media, pagka may nag-comment sa post ko na negative, simple lang. Napakabait ko eh. Pag may nag-post ng negative, block. Ganun ako kabait. Block agad para hindi mo na makita yung mga susunod na post ko. Kasi bakit? Nai-stress ka sa akin. Hindi ba block kita? Post ako dito eh. Nakikicomment ka lang eh. Block ka na. Pinaninindigan yung pagkanega. Hindi na makain yung sinabi. Bakit? Binato ng negative si Live Good. Kumikita na yung kapitbahay. Kumikita na yung kaibigan. Hindi ako sasali dyan. Ang dami ko sinabi dyan eh. Inantyawan ko yan eh. Ninegative ko yung mga yan. Tapos sasali ako. Ano? Paninindigan ko yung may prinsipyo ako. Pag sinabi ko, ayoko, pangit yan, pangit yan, pangit yan. Hindi na sumali. Kaya minsan, huwag kayo magbibitaw ng mga negative. Mahirap lunukin. Ang hirap. Kahit nakita mo ng maganda, hindi ka nasasali because of pride. Nahihiya kang kainin yung mga sinabi mo. Kaya, ugali ko, hindi na ako nagbibitaw ng negative. Kahit competitor yan. Yun ang payo ko. Kung kayo nakikinig isang araw, may mag-i-invite din sa inyo, huwag yung batuhin. Hayaan nyo lang. Bakit? Respeto yun. Sabi ko nga sa isang kakilala ko, leader ko yun before ha. Dikit sa akin yun, dikit. Kumbaga, parang gawa ko siya eh. Parang ganun. Na-duplicate ko siya. Kumita siya. Medyo umangat ng konti yung ere. Pati ako kinagat. Kinagat ako eh. Sabi ko, hindi ka pa kasi napagsasarahan ng company, kaya ganyan ka magsalita. Sa isip-isip ko lang ha, alam mo napagsarahan siya. Nung napagsarahan siya, ngayon naramdaman mo na, wala kang karapatang magsira, manira-nira. Kasi yung company na yan, hindi rin sa'yo. Hindi mo rin hawak yan. Diba? Kaya dapat, maging mabait ka na lang. At may karma kasi yun eh. May karma kasi yun. Doon mo na lalo ka naninira. Doon mo na hindi ka umangat. Nahirapan ka. Pansinin mo, kung sino yung mga naninira, tinan mo kung may resulta. Kahit sa company, walang resulta yun. Bakit? Dahil sa attitude niya eh. Ang nagpapahirap sa kanya umangat, yung attitude niya. Wala kang makikita successful na tao, bibihirang-bihira lang. Kung meron man siguro 1%, successful na tao sa MLM, tinitira yung kabilang company in social media. Kaya, tigil-tigilan na yung mga ganun, para sa akin. Magmahala na lang tayo. Gumamit ka lang nito. Oh. Ano to? CBD oil for pet. Gamitin mo. Malay mo, pwede sa ito. Sabi ng isang kasama ko, gamitin mo yung CBD oil. Hayop ka. So, siguro yun lang. Share ko sa inyo. So, ang payo ko lang, dapat yung attitude, trabaho. Walang sinasayang na oras. Seryosohin mo. Yun lang, seryosohin mo lang. Seryosohin ka din ni Live Good.
Yun lang po. Thank you, Coach. Thank you, Kuya Fernan. Grabe ka, Kuya Harold, ha? Guys, yan si Kuya Harold. Simpleng tao, pero malupit. And simpleng desisyon yung ginawa, no? May nag-invite sa kanya through messenger, pinaniwalaan niya dahil sa isang simpleng decision or top decision, nag $35,000 na po. Grabe, no? Hindi bumababa na ngayon ng $500,000 yan every month. Saan ka nakakitang company? 4 month, pwede kang mag $500,000 every month. Matindi, grabe ka, Kuya Harold. So, maraming ano rito, Kuya Harold, nagre-respond sa'yo, ha? Napakadami, di ko lang mabasa lahat. Sobrang thank you, Kuya Harold. Ayan, from Maria Janet, learnings from Coach Harold, humility, your past does not define your future. Respect, good learning attitude, belief with massive action equals success. Talagang malapit to si Janet, nakikinig oh. Ayan, Kuya Harold, ang ganda rin ng binanggit mo, no? Kanina, no? Binabayaran ka ng company, $500,000 every month. Di magsiserve ka na lang, di ba? Pag may nagtanong sa'yo, ano trabaho mo? Sumagot ng tanong, magkano income mo? $500,000 every month. Wow! Grabe, no? Anong klaseng trabaho yon? Mag-entertain ng mga tanong. Nasa bahay lang. Pero nagte $10,000. Ayos ba yun, Kuya Harold? Tutor. Tutor din ako Magkano singil mo? Tama. Oo, grabe, no? Ang saya, no? Kuya Harold, ditong Libwood. Ano lang enjoy lang. Napakagaan talaga. Gaan. Kagaya ngayon, parang nagkikwentuhan lang tayo. Oh, yung iba dyan, nagagathering pa kung saan-saan. Ito, kwentuhan lang. Matindi talaga. Grabe, Kuya Harold. Salamat, ha. Alam mo ba, Kuya Harold, na may recognition tayo at meron lang akong gustong basahin dito, no?